Kung naghahanap ka ng isang budget wireless inner monitor na magagamit mo sa mga live gig o sa studio kung gumagawa ka ng mga recording or mga cover songs o kahit na mga content. Ako po si Val ng Ride sa Kwento Musikero at yan ang ipapakita ko sa inyo ngayong araw na to. Okay, samahan nyo ako ngayong araw na to para i-unbox itong ating uh, X2GA JO2. Ito po ay isang wireless inner monitor system. Ang price nito sa Shopee is uh, 1,999 pero kung may voucher ka, syempre mas makakamura ka. So open na natin yung ating package. Actually gamit na to. Dalagamit na namin to sa mga gig namin na mga ilang beses na. Pero papakita ko lang sa inyo yung kanyang laman. Meron siya mga kasamang mga cables dito. Ito yung ating uh, charging cable. Yan, nakasplit yung ating uh, type C para sabay mong ma-charge yung dalawang unit, yung ating receiver at saka yung transmitter. Then meron tayong uh, TRS cable. 'Yan, TRS cable 'yung ginagamit niya. Para doon sa ating uh, transmitter. Then meron din siyang kasama na earphone, pero hindi naman ito 'yung ginagamit namin sa aming uh, in-ear monitor. Pero tabi muna natin 'yan. Siyempre meron kang manual. At 'yung ating mga unit So ito yung ating uh, unit, yung receiver natin at yung transmitter. Unahin natin yung ating receiver. Yung ating receiver ay mayroong maliit na screen na may mga indicator ng battery, then yung indicator ng mute, nandyan din, then yung indicator para dun sa sa pairing nya. Then sa gilid is uh, on and off lang yung ating uh, controls na nandito. Then sa kabilang side ng ating uh, receiver is yung ating uh, volume up and down. Pwede mo makontrol yung volume mo dito kung lalakasan ka o nahihinaan ka. Nasa ilalim naman is yung ating pairing button. At the same time, pwede mo rin siyang gawing mute button. Kasi pwedeng i-mute yung ating uh, unit, itong ating receiver, kung hindi mo ginagamit. Then sa taas naman yung input ng ating earphone na ginagamit. Then sa likod naman is yung uh, ating clip na kinakabit natin sa mga strap or sa likod ng ating uh, pantalon. So built-in na yung battery niya. Kung hindi mo nabubuksan yan para lagyan ng battery, i-charge mo na lang siya via USB. Next natin is yung ating transmitter naman. So yung transmitter natin, ganun din. Yung harap niya is may mga indicator din na gaya nung ating uh, receiver. Then sa gilid niya is yung uh, on and off. Then yung kabila naman is yung uh, stereo and mono na toggle. So pipiliin mo dyan kung uh, gusto mo ng stereo or mono lang. Then wala siyang uh, clip sa likod. Then sa gilid naman ng ating transmitter, makikita natin yung pairing button at syempre yung ating charging port. Dasa taas naman is yung ating input para sa ating TRS. Dito natin kinakabit yung ating cable. Yung kabilang dulo niya is merong adapter na pwede natin ikabit sa ating uh, mga mixer, sa audio interface, or pwede naman natin gamitin sa mga phone. Ngayon, open na natin yung ating mga unit. Slide mo lang pataas para mag-on. Yan. At since nakapair na sila, hindi mo na makikita man nagbi-blink yung ating mga ilaw. Kapag gaya'n hindi nakapair, magtutuloy-tuloy yung blink niyan ng ilaw na yan nag-indicate yan na hindi pa sila naka-pair. So, pipress mo lang to yung ating pairing button. Lalong press mo lang siya para mag-pair silang dalawa. Then, yung ating receiver ay merong uh, mute na function. Kapag isang press dun sa, sa ating pairing button, magkukulay blue yung ating indicator. Ibig sabihin niya, mute yung ating uh, receiver. So, wala kang marinig dyan na kahit ano. So, kapag isa pang press, babalik siya sa normal o yung walang ilaw. Itong ating uh, X2 ga wireless inner monitor system ay gumagamit ng 2.4 gigahertz wireless transmission band. So wala tayong option dito na magpalit tayo ng frequency, kundi yung ating uh, default na 2.4 GHz. Umabuti yung transmission distance nito hanggang 30 meters. So malayo na rin yun kung gagamitin mo sa stage or sa studio. Magandang distance na rin yun para sa isang wireless inner monitor. Once fully charged na yung ating mga unit, magagamit mo hanggang 10 hours yung ating uh, unit at tuloy-tuloy. Then pwede rin tayo mag-connect pa ng multiple na na receiver dito sa ating transmitter. Halimbawa mayroon tayong isang transmitter, pwede tayong mag-connect ng marami pang uh, mga receiver sa kanya. Halimbawa, ilan kayo sa banda, pwede kayo mag-share ng isang transmitter. Sa kanya namang build uh, medyo plastic itong ating uh, transmitter and receiver. Uh, makapal naman na plastic. Uh, medyo may kagaangan nga lang, pero hindi mo naman sasabihin na cheap yung pagkakagawa sa kanya. Pero kung ikukumpara natin yung uh, presyo nito sa price point na ganito na 1999 eh napakamura pa rin noon kasi yung ating mabibili na na, na mga pack ng ating uh, wireless system ay sumaabot ng mga mga 7,000 hanggang 10,000 at depende pa yun sa brand syempre. Kung ikukumpara naman natin dito sa ating Likato wireless system ay uh, halos same lang naman yung functions nila. Ito yung ating unang ni-review dito sa ating channel at uh, itong to para ko na nasubukan at uh, okay na okay silang dalawa para sa isang uh, wireless in-ear monitor. Ito nga palang isang to ay gamit ng aming uh, keyboardista So kami ay unti-unting nag-i-invest pa isa-isa ng aming mga in-ear monitor. Uh, dito sa gamit ko, bali nag-i-share kami ng isang uh, transmitter ng isa naming uh, vocalist. So isang transmitter ang gamit namin at uh, dalawa kaming may receiver. Then dito naman sa ating JO2, pwede mo rin gawin yon Pwede kayo mag-share ng isang uh, transmitter at uh, maglagay ka pa ng kahit mga ilang pang receiver sa kanya ay eh okay pa rin. Gagamit nyo ng uh, simultaneously yung inyong wireless in-ear monitor. Ngayon i-test naman natin yung ating uh, wireless in-ear monitor. Gagawa lang tayo ng maiksing cover song. Para malaman natin yung uh, quality niya pero hindi na natin na uh, iti-testing yung distance. Bali, uh, tingnan lang natin kung uh, maganda ba siyang gamitin at kung meron ba siyang delay. Ngayon gamit ko na yung ating uh, X2GA 2 Then na connect na yung ating uh, transmitter dito sa aking interface. Then ito yung ating receiver, diyan ako connect yung aking earphone na ginagamit niyo. So naririnig ko na ngayon yung sinasabi ko, yung uh, kung ano man yung uh, sinasabi ko diyan sa recording. Kung nakikita niyo nagre-record tayo ng live. Kung ano man yung sinasabi ko doon, naririnig ko na maayos. In real time, wala akong naririnig na kahit anong delay sa kanya. Subukan natin yung uh, mute function natin. Isang press. Check, check, check. Check, check, check. Check. One, two. Check, check, check. One, two. So gumagana yung ating mute button. Ngayon, subukan kong hinaan yung ating uh, receiver. Check, check, check. Ayan, wala na akong marinig. At ito yung maximum na volume niya. So, okay naman yung registro ng sounds dito sa ating uh, X2GA-JO2. Uh, malinaw. Tinig ko lahat yung detalye yung low-end, yung high-end ng aking boses. Dinig na dinig na ng maayos. Ngayon naman, tignan natin kung meron akong ilalagay na music na hasabayan ko. Halimbawa, gagawa ko ng cover songs. Kung uh, may delay ba magdidelay ba yung boys ko at yung music. Sa so, gagawa tayo ng maiksing cover song. Ngayon maglalagay ako ng minus one doon sa ating studio one, sa Sa painggan ko kung okay ba siya kung gagagawa ka ng cover song. Titignan natin kung magkakaroon ng konting delay doon sa boses at doon sa minus one. Okay, subukan na natin to. you give me your hand me, and then you say hello and i can hardly speak my heart is it's beating so and everyone can tell you think you know me well well you don't Well, you don't know the one who dreams of you at night and longs to kiss your lips, who longs to hold your tight. Oh, I'm just a friend. That's all I've ever been. Well, you don't know me. At yung sa mixing testing na yan, nakita ko na okay naman yung ating uh, Xtuga JO2. Claro uh, yung uh, audio niya, maganda siyang gamitin pang cover song. At sa paggamit ng aming kubordista dito sa ating uh, Xtuga JO2, okay na okay din to para sa mga live settings. Kung uh, may banda ka or kumakanta ka ng solo sa mga event at sa mga gig. So ayan yung ating testing ng ating Xtuga JO2. Sana nakatulog sa iyo. At kung nagustuhan mo yung ating video, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at syempre i-share natin sa iba. Muli ako po si Bal ng Music Ride sa Kwento Musikero. Salamat.